guys! Ngayon may imumukbang na naman tayo guys ng bonggang-bongga. Eto guys, may nabili na naman ako ng ubas. Mumukbangin natin siya guys ng bonggang-bongga guys. Oh, seedless ito guys. Dumaan na naman kanina yung suki ko. Ngayon guys, pag may pambayad kasi tayo, may pambili tayo. Eto guys, mumukbangin na natin ang bonggang-bongga ang aking seedless ubas. Ayan guys, umpisa na natin guys. Seedless kasi siya guys. Talagang uungarin mo siya ng bonggang-bongga guys, no? Masarap siya guys kasi wala siyang buto. Ang tamis niya. Busog na ako guys. Matubig kasi siya. Samahan niyo ako guys. Samahan niyo ako manood. Ang tamis niya. Parang ano siya. Mano yung lalamunan mo sa sobrang tamis niya. Kaya itong ubas guys, bawal ito sa may diabetic. Kasi sa sobrang tamis niya, kaya yun. Bawal siya. Kasi yung father ko guys, diabetic siya. Ang daming bawal sa kanyang prutas. Sarap na kainin guys kasi wala siyang buto. Pwede mo na siyang patakin ng bonggang-bongga. Tamis niya guys. Asim, may asim tamis siya. Mangigibabaw yung ano guys. Mangigibabaw yung tamis niya. Yung asim niya, parang yung nakadala ng gana. Yung asim niya.
Hinugasan ko na to guys ng bonggang-bongga. Binabad ko sa tubig, tapos i-drain ko. Nilagay ko sa rep, yun. Binukbang ko na siya ng bonggang-bongga. Kunti na lang guys. Dami niya mga tangkay-tangkay na wala ng laman. Pero in fairness guys, bigat sa tiyan. Malapit na guys. Malapit na. Malapit na sumama ang tiyan ko. Ang bigat sa tiyan. Kunti na lang. Ay! Down! Simot! Kaya ba yung tamis niya parang dumadaan sa lalamunan mo? Parang dumidikit pala. Yung tamis niya parang dumidikit sa lalamunan mo. So guys, salamat sa iyong suporta. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please comment down below and like, subscribe my YouTube channel para kayo ay ma-notify sa aking mga bagong videos. Bye-bye!